Guys, welcome again to my YouTube channel. Siyempre, nakita niyo yung huli video natin. Tinanggal natin yung dashboard, no? So, ang gagawin naman natin ngayon is tatanggalin natin tong aircon, no? Sa aircon assembly. Para susunod na tatanggalin natin yung mga siding sa katong roofing. Para malinisan na natin tong loob, no? Ma-ready na natin, ma-prep na natin, no? Para pag-prep natin dyan, may mga butas naman eh. So, madali na yan. Kapasin na lang natin, malinis na yung loob. Sabay natin ibalik isa-isa. Para pagdating ng mekaniko o yung maggagawa is malinis na siya, no? So guys, yan. Gagawin natin, tatanggalin lang natin to. I think mga nasa 10 to. So, ilang bolts to. O, G's nga din. So, tatanggalin lang natin. Huwag nyo lang ipaghaluin yung... Actually, parehas naman siyang 10. Para rin natin malinisan tong air. Para syempre, pag nirestore natin, gusto natin may maganda rin yung buga ng aircon eh. So, para malinisan din natin, ano natin siya. Papalinisan din natin. Syempre, ibabalik natin tong sasakyan sa 1992 eh. So, nostalgic. Saan lumabas sa kasa noong 1992, ganun ang gagawin natin sa kanya. Ilang tornilyo na, dalawa. So guys, hindi lang porke nabahayan sa sasakyan nyo, pwede nyo rin naman kung gusto nyo linisin yung sasakyan at ubod na ng dumi na, ganito na yung gawin nyo. Okay? Hindi naman so sa porke nabahalang ganito na gagawin. Pwede rin kung gusto nyo lang linisin yung dashboard o magmukhang fresh ulit yung sasakyan nyo. So yan. Na. Tatlong bolts na. Ayan. Tapos sa side. Tanggal natin para makita rin natin kung gaano rin yung extent ng nasira sa ating air conditioning system, no? Para alam din natin kung ano yung bibilihin natin. Tignan ko, nakikita ko yung pantalawan. So sana linis lang, pero most probably may papalitan tayo since isang taon na nga siya nakatenga. Taon na siya. So, wala pa rin. Oo. Paano tinanggal? Katak mo na lang. Hindi. Tinanggal ko talaga. Ay, sayang. Pag inatak mo, di sayang lang din. Ayos naman yan. Pero may dashboard na rin kasi ako doon na nabili. Hindi, walang biyak yan. Ang problema lang dun sa dashboard ko nabili nga, may biyak pero nandun yung thermocontroller. Sana gumana pa yung thermocontroller niya. Yan. So, yan, kaya titisin lang natin. Kabila, gumana parehas din. So, ilan na? So, malamang may tornilyo pa sa ilalim, guys, no? Yan. Meron pa nga.
buksan mo na ngayon. Dati, di ba, antigas? Pinersa daw yun ng mga nagbabayad ng mga tumingin na nakabayan sale. Sila nakasira. Oo. Hindi na ba yan? Yan. Pagdala natin guys, isa-isa na. Yan. Yung ano? Sa ulo yun. Oo, sabi niya nga, tatawagan niya pa ako eh. Hindi, alam ko may pasig siya. Hindi, sa umaga. Hindi, ano, sa umaga nga, tulungan niya lang ako buksan yung dito. Kaya nga, hindi, sana siya. Ha? Inayos ko. Saan naman lang ba? Ito, mga to. Ayun. Pinapaklas lang yan eh. Bablog ko eh. Ayan, hindi nga matanda. Hindi ko pa paano. Eh, naka-bolt eh. Hindi, Ha? nakahatak lang yun. Tingnan mo kung paano tanggal. Paano yun? Naka-shoot siya na ano. Naka-weld. Hindi, paano? Lalawag na ito. Nakaplug yan ah. May camera rin. Tingnan mo, isipin mo kung paano tanggal. Yan, so dalawang na guys, oh. Ganun, oh. Nasaan na yung brush mo ganun? Walis. Hindi, tol, ano mo na lang, yung vacuum mo, yan. Ang masisiano yung vacuum. Gaganunin mo muna ang walis. Malang walis ko, wala ka ba dito dyan? Hindi, tambo. Tambo, mali ka, buk. Ano dyan na? Hindi ang hinahanap ko. Ayun pang ganun, paeta. Ha? Tatanggalin natin ito guys, no? Ito pong hindi ko alam guys kung mapapakinabangan pa natin. Ito mukhang pwede pa naman to. Tanggalin din natin yun. Tanggal na siya. Yan, gumagalaw-galaw na.
natin. Tingnan natin. Oh, siya. Tanggalin natin itong mga kable, guys. Gamit ang ating alikwat. Sige nyo lang. Ayan. Yun nga, upuan doon paano. Ito, tanggal na yun. Kasi nakaano doon sa upuan. So, tanggalin natin ito. Ano, tanggal mo na? Tanggal na eh. Kaso, Ah. Ayan, isa natin. Wala yun siya matanggal. Hindi parang. Mga lock. So guys, hindi wawala yun. Mahalaga yun mga lock na yan, ha. Okay, kasi yung mga ayan, bakit ayaw niya pa rin? Tornilyo pa ba? Wala. paano pala yung... Ano mo to la? May flying to la. Hindi ka baka mabasa. So ayan guys, no? Natanggal na natin. Una, nagtataka ako, bakit hindi matanggal? Kung ano, kailan tinanggal pa dun sa loob. So ayan guys, no? Nung una, nagtataka ko ba't ayaw matanggal? So, naalala ko sa loob pala, sa likod. Ayan, no? May tornilyo doon. So, natanggal na natin siya. So, ito yung extend ng sira. Ayan, yung mga foam niya, wala na. Pero madali naman na yan. Ayan. Madali na lang muna natin. Okay po siya. Kakonect tong dalawa eh. Sinutin na lang natin ito. Ayan. Para malinisan na natin. So ito yung vent, no? Bumubukas yan eh. Pinag-automatic. So lilinisin natin yung pan niya, yun. Tatanggalin din natin yung pan. Sprayan muna natin bago natin linisin kasi maputik eh. Ayan. Buo pa naman yung condenser guys kasi ano, medyo pwede pa siguro. Sprayan na rin natin mamaya. So, teka. Buksan natin siya. Ito na lang muna. So, yan oh.
pa naman, mukha naman buo pa. Meron lang screw na nag-hold no? Dito. Ito kalawang na. Ito nabili ko na, ano, pangit pala ito. Mga baluktot guys. Guys, tatandaan nyo yung mga kinakalas nyo. Okay. Yan. Yun o, putik o. Mamaya lilinisin natin. Buo pa naman siya. Mukhang maganda pa yung aircon natin. Sabi muna natin. Ito guys, putik oh. Grabe. Tapos ito. Kakalasin din natin. Lalangisan din natin ito. Tanggalin muna natin yung mga plastic na. Ito, may kalawang na rin. So, yan, grabe. So, ngayon, yung huli, ito, tatanggalin natin. Ito. Tignan natin paano natin siya matatanggal. Meron pang isa nag-hold eh, no? Okay, balik tayo guys. So, ayan guys, natanggal na natin yung gitna. Ang nag-hold pala sa kanya, isang malaking tornilyo dun sa gitna. Sa likod. So, gaya nito, may tinanggal din tayong tornilyo dun sa likod niya para matanggal natin itong center console na to. So happen, ayun no, may isang tornilyo lang. Ayan lang oh, nag-hold sa kanya. So pinipili ko siya kaninang baka kasi hindi ko hanggat nakita ko yung tornilyo na yun. So nainisip ko baka yun nga. Luckily, yun nga yung dahilan kaya siya nag-hold. So yan, natanggal na natin guys. Mamaya i-wash na natin siya. Tatanggal din natin na to. Yan o, medyo sariwa pa yung loob. Kita nyo naman, walang bulok. Yun nga lang, talagang nabaha siya. No? Itong side, medyo kinakalas na ng brother ko. Tinutulungan na ako. Yan, kita nyo naman, wala na. So yung roofing na lang mamaya. Yung roof liner. Yun na lang ang tatanggalin natin, no? Okay. Okay guys. If you have comments and suggestions, please write it down below or any violent reaction sa mga pinaggagawa namin dito. Ayan, inabot na rin kami ng lunchtime, so mananahalian muna kami. Okay, kain muna. Okay guys, so don't forget to subscribe to my YouTube channel, Ingo TV Works Adventures. And please subscribe to my YouTube channel and don't forget to hit the bell button for more videos pa, no? So gagawin natin, nakalas na natin yung interior. Ito na lang mamaya huling ano natin. Anyway, sisirain na lang naman natin to. O kung may masisave pa tayo, gaya ng sabi ko, isalvage natin lahat ng pwedeng ma-save. Tulad nito, pero malamang sa malamang, nilagyan na, nasira na. Hindi ko alam kung pwede pang i-refurbish to. Katagalan, nasira na yung plastic nito. Pero I think pwede siyang customize ng takip eh. Isa bumili. Saka yung mga foam, yan o. Wala na yung mga foam guys. So gagawin natin dyan, bibili tayo ng mga foam na ginagamit sa aircon. Doon tayo makakabili yan para maayos natin tong box natin na to. Yun na naman ang nangyari rito. Maliban sa mga paa, buo pa siya, mga mechanism. Yan, titignan natin. Yung medyo gumagana pa naman eh. Idalagyan natin ng WD-40 kung gagana pa siya. Ito, gumagana pa eh. Ayun, okay guys, don't forget to hit the bell button and subscribe to my YouTube channel, Ingo TV Works. So yan ang paraan natin sa pagtanggal ng dashboard, center, mga sa centerpiece niya para maugasan natin na maigi yung ating EG hatchback. No? Sa mga nagkakare-karera dyan, sa mga kasi ginagawa nila usually sa EG hatchback,
hatchback, tinatanggal nila yung interior. So, magandang way ito sa inyo para makita nyo kung paano rin para ma-DIY nyo. Okay guys? Again, don't forget to subscribe and hit the bell button guys. Bye-bye!